Kanang yan. Naka-module. Pinag-module. Pinag-module. Na-reset na naman yung ano ko. Oh, Agent Ayun, Orange. si Agent Orange Ang balita, Lods. Hello? Wala na yung skin, no? Sa barrel. Hindi na gumagana. Hindi na ba? Hindi ko napansin. Pero yung pa rin ang gamit ko. Hindi naman. Oh, hindi na. Iniban lata. Ini ba? Oh, tiyanang yan. Oo. Yan. Gamit niya eh. Para yan eh. Yung Farah. Yung Farah. Sayang, maganda sana yun eh. Maganda nga yung animation sa ano niya eh. Ganda yung skin niya tapos binago nila. Oo. Sayang. Wala na talaga oh. Yan. Meron bumalik? Bumalik ulit? Baka ano lang. Gago, parang hang siguro. Oo nga eh. Bumalik talaga, men. Yeah, bumalik. Tingnan ulit ito attachment. Oh, bumalik. Nag-reset na naman. Ayusin ko mic ko. Sige, ayusin mo. Sige lang, men. Sige Sa lang. akin. Yung sa akin, okay na? Okay na? Ano? Okay na. Yung mic ko? Oo. Trig. Maganda ba talaga yung Craig? Hindi ko pa na-ayos. Hindi ko pa na ano. Meron ako dito pero di ko alam yung mga attachment eh. 38 pa laman eh. 38. Ba't ganito tong ano ko ngayon? Nag-iba. Ayusin ko lang to. Mabuhat. Ayusin ko mic ko. Maingay mic ko eh. Nasira. Ayos Ayos naman lang, Lods. Ayos naman. Ayos naman. Ilang yan.
Si, ano? Nagsasalita ba? Ah, Si Agent kaya Orange? pala eh. Hindi. Ah, okay. Oh, ayos yan. Sabihin nyo lang pag okay na. Sige, sige. Vitus. Hmm, kaya pala. Yung amination pala. Ang nangyari? Na-reset? Pinali... Oo. Na-reset yung amination ko. Kaya Pero siguro. ayos naman eh, sa akin eh. Yung mic mo eh. Hmm. Invite ka, ano? Tawag na ito. Agent Orange. May kasama ka? Ay, wala pala siyang mic, ano. Ayos lang yan. Ba't tayo sa... Basta buhatin mo kami. Ayos lang yan. Sabihin nyo lang pag mag-start na. Ayusin ko lang saglit tong screen ko. Medyo nahati eh. Nag-iba eh. Hmm. Yun, okay na. Sina daw. Tara. Trios muna. Tara na. Oo. Yeah. Wala nang atrasan to. Mag-iiba ba Alam ko na boses wala ko ako eh. to? Mag-iiba ba nung Ayun, boses? Lods. Mag-iiba ba boses ko pag Hindi ganito? naman. Try ko. Oh, yan. Umiba. Hello! Ayos yan ah. Parang misa. Parang yung mga choir. Ayos. Ulit? Uta, na-addict na si ano si... Ulit mo. Hi, Agent Orange Daily Flight. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Yo, thank you. Thank you for the like. Suwads. Salamat sa mga 1 million viewers. Sana all 1 million. Enemy dropping into the AR. 1 lang pala, tanggalin ko yung mga ibang yung mga zero. 1 million viewers. Sana all 1 million. Sana 1 million. Mga zero. 1 million viewers. Enough practice. Sana Time all for the 1 real million. thing. Pabuhat, Lord. Pabuhat. Sana 1 million. Wala pala akong camera.
Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan ba tayo mga lods? Pin lang kayo. Ayun eh. Enemy soldier incoming. Let's go. Bounty dito. Meron doon? Malapit? Plan. Oo. Okay. Kunin ko yung bounty. Sige, lads. Parang walang bumaba dito ah. Wala nga eh. Tahimik eh. Kaya nga eh, wala talaga men. On the bounty target. Sort them out. Posible yan. Naban na yata yung mga players eh. Puro hacker eh. Kaya nga eh. Nalalaman nila men. Nakita mo Nagalit yung si ano eh, sinare ko dun si- sa ano? Oo, kanina dito. ano? Stadium. Sa stadium ang Oo. puta na. Sa underground parang nasa baba siya. Pati floor. Kitang kita ang puta. Kaya nga eh, may mga glitch na naman eh. Galit na nga yung may-ari ng ano eh, COD. Puta. Pinanood daw nila eh, yung mga ano, nag-glitch. Ano yan? Sabi Problema na sa ng mga stream yan. developer yan. Tas-tas na Oo, sa kanila sinasweldo namin problema sa'yo eh. Puro palpak. Kaya nga eh. Minsan ano eh, ginagawa nilang ano eh. In purpose eh, para maraming maglaro. Kaya nga eh. Parang katuwaan. Technique nila yan eh. Paralo dot. Kaya nga lods eh. Ilang Cheater. pounds ka ba ano? Agent Orange, buhatin ka namin. Tara, loadout lods. Tara. Meet up ko kayo dun sa ano, buy station. Sige. Ay, ba't minsan hindi niya pinipick up tong mga ano eh. Mga ammo box. Yaman mo. Ay, armor box. Ay, armor plates pala. Oo. Naka-automatic ba yan? Naka-auto pick ako pa eh. Automatic to sa akin. Naka-auto rin ako. Ako nabibili ng loadout. Sagot Sige na, lods, bili ako sagot na ni ammunition. Mayor. Kulang pala. Sagot na ni Mayor. Movement. Moving here. Pera dito lods. Movement. Ammunition. Loadout drop headed your way. Oh shit, no way. No. Bakit? Dalawang ammunition man. Mabad. Ay, nag-iwan pa ako ng bala ng kalaban. Dapat hindi na. Saan tayo? Di talaga umilaw ulit oh. Di umilaw men. Naka-Amax ako. Kay Max ka. Di umilaw. Para ako mamaya. Para. May kalaban ba? Moving. Wala akong nakita. Waypoint marked. Wala Hindi kayo akong bounty. nakita. Bounty target has been marked. Kill him. Armor here. Okay. Armor here. Yung. Moving here.
Ang bagal lang ADS pala ng ano, Max ano. Sa attachment ko siguro. Yung mga attachment ko, yung attachments ni Jgad eh. Ah, Pinapanood mo yung channel niya, no? Jgad sa YouTube. YouTube. Siya. Palaging advance eh. Yung mga post niya eh. Hindi yata natutulog. Kaya nga eh. Parang buhay code na yun eh. Oo nga, yun ang hanap buhay niya eh. YouTube. Pag na-monetize yung channel na, ay monetize pala yung channel na. Ito ang dami. Makapera ka daw nito eh. Maglalaro ka, makapera ka daw men. Alam mo yun? Bago Oo lang nga. ngayon eh. Oo, makapera Ano sila yan? eh. Yung pag nag-i-stream? Oo, nag-stream sila tapos may tournament ata. May Ah, yun. tournament. Oo. Tournament. Sigurado. Oo. Uy, may mic na si Pero- Agent Orange ah. Sasalita yata. Charlie, moving. Oo, nagsalita siya. Sensor marked. Ayos naman yung mic mo men. Hindi naman ano. Bili ako yung ibit tapos puntahan natin yung bounty. Out of my way. Balik ako, man. I'll drive. Sira. Nasira daw. Ayos naman men, narinig ka na namin kanina. Ano siguro, grounded. Ano, nawawala-wala. Baka. Parang ang bagal ng takbo ko nito sa ano, Out of my way. I'll drive. Max. Tara, bounty. Make for target location. Save me a seat. Wala akong UAV. Meron ako yung UAV. Meron ako. Isa lang. Uy, Uy! tika tayo na. Montita. Nandiyan lang siya, men. Ayun o. Uy! May rocket launcher. Tangina. Isang baril nila. Naka-rocket Nice. launcher. If you survive, you earn your free. Kaya nga eh. Tika na ako nun. Naka-rocket launcher. Wait ko yung para ko men. Punta ako dyan Pay dyan. attention, you'll be out there soon. You're up Down next, him, team mate. wipe. Get ready. Uy, sayang. Down ka. Sayang. Rocket launcher. Sayang. Naka. Tinuluyan Listen pa. up, soldier. Win here and you return to the May front ibig sila line. dito. But if you lose, you're up, soldier. Go sort this fucker out. Maricol yung para ko men. Got you. Stand by for redeployment. Balik ka na yung mga you. May loadout to. Dito may mga gamit pa dito eh. Gamit May din. loadout. Teammate redeploying to the AR. Ay, kunin ko pala yung ano. Gamit Gamit ako. ko. Overhead. Maricol yung ano ko para. Isang loadout lang dito men. Sige, sige. Fuck it. I'm driving. May bumabaril sa akin. Daming satchel dito. May bumabaril sa akin men. Dito banda. Coordinates marked. Gamitin ko tong truck pang shield. I'll take the wheel. Bili ako yung AV. Losing ground. Friendly UAV overhead. Sabi mo nandito sa green kanina. Oo, kanina binaril ako eh. Yun, may Pero bumabalik. nawala sa ano?
Ito Kaya naman nga baril. nagaghost ata yan, men. Invisible na Nag-ghost naman ata yata. Glitch. Kaya nga Hindi makita sa UAV. Or Naka-ghost. nag-ghost siya. Naka-ghost Baka siguro. nag-ghost. Uy! Siguro. Ako yan. Meron? Movement! Cancel that. Friendly UAV overhead. Meron sa station? Yeah, sino nag-pin? Si Agent Orange yata. Ah. I'll drive. Saan tayo punta? Road. Ili ako UAV. Let's go. I got the wheel. Target right here. Konti nilang iklaban ah. Oh, king tayo, king. Sige, sige. Saan tayo pupunta? Sa book kang gago. Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead. Crack him. Nice. Target dusted. Solid work. Meron pa, meron. Movement! Dito men, may ano dito. Marking armor. I'm taking fire. Pa-mark lang kung nasan. By station. Copy. Ralas ko ah. Sige. Enemy target located. Down 2. Dito sa akin men. Tara ako dyan. Dito. Close in contact. Mag-isa na lang yun men. Ay, mali po dyan. Uy. Pati kayong dalawa, wala akong kills ah. Kala ko nasa kaliwa ang puta. Yung pin kasi yung nag-red na delay ang puta. Nice. Let's choose. Kabili na yun. Identified most wanted contract. Ready on that kit. Ikaw okay na? I need a plus one. Yun yung kotse mo, no? I'll take the wheel. Agent Orange lang malakas. Kaya nga 7 kills. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. I'll take the wheel. Sumuko na kayo. Wait for it. Lakas mo nga
Ayan, lakas ng magbuhat si Agent. Anong meron dito? Orange. Ayaw makapasok? Ba't ayaw? Chill muna. 1.5 minutes. Chill muna tayo. Chill muna. Oh shit. Parang mayroon dun ah. Sa bundok ah. Kaya nga eh. Oh shit. Oh, sa ilalim Ang ina. lang. Tulay. Ay, sa layo ka na yan. Layo ka na. Grabe Oh! naman. What? Learn from the How? loss. Failure's a proper teacher. Ang lupit ka. Naka ano, SMJ siguro. Oh. Naka-sniper? FMJ. Lakas ba talaga yan? Sa sasakyan lang. Posible naman nun. Sa sasakyan lang malakas yung FMJ. Mm. Sa mga helicopter. Attachment. Perk. Sayang. Marking waypoint. Pero hindi nasira yung sasakyan mo eh. Ikaw lang namatay eh. Kaya nga eh. Galing naman nun. Located a bounty contract. Moving. Sino yung house? Oh, si Ay! Jer. Ako ba? Oo. Sorry. Oo, ikaw. Ako pala yun. Tingnan natin kung may masasama tayo. Wag na si Cubs mama. Masyadong ano. Wala si Kana. Trios ulit. May naswerte naman yung sniper kanina. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Does anyone need this? Does anyone need this? Battle Royale. Ay, sa ano nila? Soldier. Disregard blast. Storage na lang. Gas is approaching your position. Move anyone to the need safe zone. Moving. Gusto Saan mo tayo? mag-train? Trade? Hindi ko alam eh. Pwede rin. Pwede rin. Repositioning. Moving here. Wala namin eh, nakauna na. Oh wait, meron ba? Oo nga, meron. Pumunta sa ano eh. Contract located. Airport. Saan Pero hindi bubaba eh. Hindi. Oo, pumunta sa airport. Waypoint marked. Saan pupunta si agent? Pumunta sa airport. Found a recon contract. Ba, Scabby ata. Scabby or ano tayo? Train. Hindi ko alam eh. Train ako eh. Oh, sige, train na lang. Tingnan ko yung train kung puno ba. Enemy marked. Meron. Walang tao ata. Meron. Meron? Disregard blast. Saan? I'll take it. Contact. Mag-isa eh. Oo nga no. Tayin ko yan. Crack na yan, man. Nice. Got you. Nice. Oh, bala. Dito, bala. Coordinates marked. Waypoint marked. Never mind. Gone lost. Gone lost. Objective updated. Secure that position. Agent Orange, solo flight. Eh. Teammates entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Contract complete. Recon intel secured. Moving. Disregard blast. Moving. Ay, antin mo to. Doon ba may team wipe yan? Meron na? Bilis ah. I-antin mo. Oh, unfit. Ayun. Sakto, pabalik tayo. Saan ba ang gitna? Lumber, farmland. Video. Ay, meron na. Sige. Uy! Ganun. Uy. Proceed to the marked location and secure the area. Teammate redeployed to the AO. Diyan ba? Wala. Na-try ko lang yung baril. Contract complete. Recon intel secured.
Pa-drop yung pera, men. Bila ko loadout. Enemy team is tracking your position. Uy, Oo nga, eh, gas na eh. Movement! nakuha mo na. Movement! Movement! Oo. Tagal naman. Movement! Ayun, meron na. Ready Move on to the that next area and secure the perimeter. May gas na, men. Oh shit, may binabaril ako. Uy, Binabaril ako. Ayun oh. uy, down, down. Mga hayop kayo ah. May sapata eh. Nakapatay din ako kahit ano. Hayop ka ah. Crack ka. We got a proper fight here. Bila ko loadout dito. There's a fight kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Kick their ass. Stand by for redeployment. Sakay ka na dito, men. Unahan na natin sa lumber. Para unahan natin sila. Tara na. May foresight na tayo. July. May foresight na tayo. Foresight. Layo-layo pa biyahe ah. Kaya nga eh. Enemy lost track. You're safe. Loadout drop headed your way. Sighting in on air back. May loadout din ako eh. Sakto, pag-gusto lang natin yung loadout natin. Di pa ako nakaload up. Sakto nga, sa lumber. Sakto sa lumber. Relocate to the safe zone. Gusto tayo sa lumber. Dalawa loadout dito, men. Dalawa. Kunin ko lang to. I'll take it. Sige. Bilis! Soldier ah, may ano. Armor dyan ah. Eh, wala si Agent Orange ng ano. Armor. Ha? Doon na lang tayo dumaan, no? Buy station. Sige, sige. Kaya dito. Kahit saan? Hintay. Kahit saan? Hintay. Camp tayo dito sa lumber.
Uy! Ambush! Kalaban. Dang. Basta tayo dun ah. Aid station marked. Naubos kayo dun ah. Ay, kami lang pala. Buti nakatakas ka. Kaya nga eh. May ano ko eh, may revive ako. Selfie, may selfie ako. Alis na ako dun. Sana may pera dito. Para dalawa. Wala na, looted. Looted. Wala mo na si ano. Ito, loadout mo na. Meron. Meron, meron. 31 meters dito. I don't shoot Dito, dito. insects that loot. Nasa bahay. Still be here. Baka yata oh. Ay, wala. Hindi. 37 meters. Sa likod ng bahay siguro yan. Ha? Mark the target. Copy. Movement. Snipe mo na yan. Mark the target. Movement. Wala na ako. Mark the target. Nice. Movement. Mag-isa lang? Di yata. Mag-isa lang? Wala na eh. Bili na tayo ng isa oh. Movement. Aid station here. Movement. Loadout pala ako, nakalimutan. Oh shit, meron pa. Chopper. Ay, meron pa. I'll sleep when I'm dead. Aid station here. Movement. Nasa taas. Eh. May selfie pa po siya. Oh, baka Pabili naman natin yung gusto isa. nyo na akong bilhin ha. Copy cash drop. Binigay pa talaga eh, no? Gusto pumatay lang. Movement. Mahayop kayo ah. Movement. Ika na kami doon. May extra plates yun. Yung kalaban dyan kanina. Kalaban dyan. May sakyan sa taas eh. Ah, yan yung sniper kanina eh. Siguro. Dito na siya sa taas eh. No, UAV. Sige. Sino pa hindi nagkaano? Loadout. Naka-loadout na ako. Friendly UAV overhead. Dito. Punta na tayo doon. Ba? Punta na tayo dito. Moving. Sige. So, para makapwesto na tayo. Too late. UAV overhead. May nagka-camp na din dyan eh. So may dito eh. Moving. Ay, meron na sa bounty. Meron na. Meron. Ay, nasa ere. Nasa ere pala. Kala Dito ko na lang oh. Coordinates marked. Sa ere? Nasa, nagpumula kanina eh, pero wala na eh. Ay, wala na pala yung UAV mo.
Nung nag-UAV ka, pumula. Dito ba or... Movement! Movement! Ayo, Sa may bounty. Kanina. copy. Armor here. Armor here. Movement! Wala na pala akong ano, ammo. Ay, naka-sniper kayong dalawa. Ano amo mo? Oo, ano amo mo? Sniper. Ito. Marking small caliber rounds. Ayun. Large caliber rounds here. Movement! Yo. Hirap ng walang mic eh. Wala naman na yata yan sa ano, sa bounty, kunin ko. Sa bounty? Oh. Located a bounty contract. Ah, meron dyan. Di pa tayo? Parang nasa, hindi, kunin ko lang. Meron man dito. Coordinates marked. Tumaga na namin, man. Oh, sige, sige. Tara, dito na tayo, lipat na tayo dito. Pakilak lang yung mga door na. Dito. Wala pa kayo dyan, Lord? Meron, kapapasok lang. Labas? O, loob. Sa baba? Baba. Copy. Lakas pa rin ng Farah. $19 meters sa baba. Movement! Yan, yun. 6 meters. I'm hit! Magaling sa ano yan ah. No sweat. Wala. Bumaba. Uy, nag-reload pa ako. Crack na yan. One hit na lang yan. Sayang, nag-reload pa. Magaling ano. Oo. Dumapa siya eh. Saka marami siyang alam sa ano. Sa shortcut. Kaya nga eh. Everyone in the safe zone. 3 mirata siguro yan. Uy. Sakit na na. Uy. Sakit na. May check. Uy. Sakit na. May check.
Napatay na yun? Kanina? Oh, napatan na niya. Clutch pa to ha. Trip lang no. Para mahilo tayo. Tapos pinisirin ka dyan. Bounty oh. Kunin mo ulit. I-activate mo ulit. Does anyone need this? Kinuha ko yan eh. Ay, hindi pala yan. Hindi natapos yung contract. Oo. Siya rin yata ulit eh. Sabi niya eh, puta ng pagkamalas. Back to back yung bounty niya. Bubuhatin tayo yan. Clutch game yan. Clutch game ha. Last game na yan. Panalunin mo yan ha. Yo. Yan, ano. Tips na lang yan oh. Tayo na ang binuhat eh. Pabuhat ka pa. Para may tao dyan eh. Delicate moment. 25 remaining. Kaya nga yan eh. Narinig ko yung concept. Failures of rocket teacher. Ang ilan yun? Ito lang. Check ko lang mayroong ano. Mayroong Sige. kasama. Si Sputnik oh. Bogli. Sputnik! Nga pa si Bogli man. Sputnik mo na. Ayan. Sputnik! Para may magbubuhat. Pasok ka na. Oo. Pasok ka na, Sputnik. Yan yung kaibigan ni Agent Orange yan. Ito? Hindi. Hindi pa kasama sila dati. Atat. Oh, ayaw na. Tampo na. Sino? Sputnik? Putnik. Oh, invite Tara, na kami mabilis ng yan, iba. Sput. Invite na kami ng iba. Ito si Faro. Cold War para tayo eh. Cold War siya man. Si Sputnik. Sa Cold War man. Oo, nasa Call of Duty Cold War in main menu. Ah, okay. Tara na. Ayaw pa rin eh. Ah, sige lad. Sige. Kaya kailangan manalo to. Nalo na to.
sorted. We'll be deploying shortly. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Out of my way. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Now we do this for real. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed Lima to the Charlie, safe zone. moving. Affirmative. Located about Nandiyan pa yung loadout mo. Bigyan natin yung loadout natin. Sige. Nalito ako. Tara, inboot na natin to. Bounty target is up. Let's get it done. Your primary objective is to kill them all. Wala sumabay. Wala sumabay sa atin. Sige. Wala akong bahala. Wala palang balaan dito. Kalimutan ko. Wala na dyan. Lipat na ata. May kalaban. Saan? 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 Papin lang. May kalaban ka dyan? Loaded. Baka. Kasi ano yan? Nag-loot yan. Loadout. Pera mo na. Uy. Copy cash drop. Meron nga. Si May bumabal sa akin. Si Jet Orange eh. Oh, sige yan. Hello, kalaban. Meron Hindi ako na. pwede makabili. Meron na papunta kay Agent Orange. Copy. Loadout drop inbound. Punta ka dito. Umalis. Takot siya, men.
Kang umalis. So, pang UAV ah. Sige, sige. Bumaba siya. Magkiking ata yan. Gas moving in. We're out of Marking time. running Scrub for the you. contract. Never mind. Nag-king na nga. Nag-king nga. Meron dito, dito. Threat. Down Nice. one. Meron pa. Copy gas drop. Isa lang yung nakita ko. UAV? Oo. Wala yung UAV. Meron dyan? Copy gas drop. Copy, copy. Copy all. Copy gas drop. Cancel that. Movement. Cancel that. Never mind. Friendly UAV overhead. Wala. Repositioning. Gagos. Paluti dito men ah. Heading out. Here. Dito meron sa akin. Heading out. Nauna na si Oy dyan Sa baba, orange. sa taas. Dito siya. Make for target location. Dalawa. Dito. Moving. Copy. Moving. Disregard last. Bilisan natin yung UAV oh. Sayang. Dito, 21 meters. Dalawa. Magkabila sila. Oo. Dito ka sa kaliwa. Sige. Lina flank yata tayo. Uy! Crack na to men. Mark. Anong baril nun? Hindi pa nakabaril eh. Tinalo yung Mach 10 ko. Enemy soldier incoming. Hindi pa yan nakaloadout men. Your teammates in the gulag. Babalik ka na. Dalawa sila, dalawa. Enemy mark. Oo. Moving. Be advised, your teammates on their arse. Ang hina. RTB in this guy. Taking fire. Nice. Kaya pumatay sa akin eh. May pera siya men. Sakto. Bibili yun, panigurado. Wala ka lang sa buy station. Baka mawala pa ng pera. O, yun doon na. Oo. Marking Ayun, A. babili. Sa may silo, Babili. sa may silo. Sa may silo. Papuntang buy station. Marking aid station. Marking aid station. Waypoint marked. Disregard lost. Cancel lock. Naka-ghost. Hindi, wala pang loadout pen men. Walang loadout pen. Tumakbo siguro. Ba't may Mach 10 dyan? Naka-loadout siguro men. May Mach 10 eh. Pabili na lang. Thank you. Enemy UAV overhead. May mga baril Balikan ko lang dito. yung loadout ko. Lethal's here. Balikan ko lang yung loadout ko. Oh, may ano dito oh. Make for Ilan target yan? location. Dalawa. Dalawa. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Naka-FX pala yung boses ko. Hindi ko natanggal. Movement. Sino yung baril ko dito? Meron kalaban, may kalaban, may kalaban.
Copy, copy. Punta ako dyan. Right here. Wala yung baril ko dito. Saan ako namatay? Armor here. Saan yun? Saan ako namatay, men? Diyan sa Uy, may, lato ko. ano, sa loob, DC. sa loob. DC ako, men. DC ako, tangina. DC. Tangina, DC pa. I've got you. Busy ka? DC ako, lads. DC. Tangina, DC pa. Damn, yo. Hintayin ka na lang namin pag ano. Damn, yo. Sayang. Diyan ka pa naman eh. Got gas moving in. Sino nagbabad words? Bawal ba? Bawal sa inyo, sa amin hindi. In safe zone. Present and correct. Ay, DC na. Contact! Contact! Ay, na-DC. Most wanted Nice. dusted. Solid work. Hintayin ka namin, Lods. Ay, ano, tapusin lang namin to. Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead. Repositioning. Enemy UAV overhead. Moving. Contact! Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Maraming campers yan, sigurado. Pati ako. Teammate has been cleared for redeployment. Sayang campers. Blue? Moving. Enemy marked. Naka-ghost. Uy, meron sa likod ng puta. Campers. Ay, may gulag pa. We're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight's kicking off. Get yourself sorted. You're up next.
You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. It's all up to you now. Go for the win. Ain't no fucking. You fucking Marking supply run contract. Marking supply run contract. Marking supply run contract. Sana nasa taas. Disregard that. Reposition. Disregard that. Get to the target area. Cancel that. Taas sasakyan. Kunin ko lang. Got gas moving in. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Aid station marked. Cancel that. Vehicle here. Aid station marked. Cancel that. Tanginang yan. Daming puta. Sakto ang puta. Sali daw si Green Lantern. Yun. Sali Siya, ang puta. Sali daw eh. Wala na. Offline Sino? naman. Green Lantern. Kasano pare? Wala rin mic. Invite to party. Spunik, ayaw na. Cold War eh. Joinable. Himala. Himala. Dito sa ano, regiment. Sino dito? Sino? Pansit Papi. Teka lang, Lods. I-invite lang ng ano. Isa. Sige. Trios ulit. Walang nag-accept. Walang nag-accept. Walang nag-accept. Boring ba? Orange, orange, boring daw. Boring ba? Sorry. Ayun. You know.
Ito pa, favorite ko to eh. Favorite. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Wala na yung intel, no? Ah, meron Ano? pa pala. Ah, yung Akala ko wala intel. na yung intel. Oo. Meron pa pala. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Scavenger contract located. You've got gas closing in fast. Get to the safe Yan zone. gusto niyo. Farmland. Pwede. Movement! Movement! Man here! Alright. Man here! Disregard that. Disregard that. Disregard that. Movement! Disregard that. May pupunta sa farmland, men. Dami. Huwag sa farmland, dami, men. Saan tayo? Ayo, Oh, dyan na. Downtown na. Does anyone need this? downtown. Dami. Disregard lost. Sobrang dami talaga. Huwag lang sa stadium. Oh. Higit sa stadium, eh. To eliminate the bounty target. Eliminate all targets in the AO. Last 9 games pa. Agent Orange. Last 9 games ka na ba? Ang akin yun. Ano yan? Saan yun sa'yo? Tara, checkin na natin to. Sige, sige. Dito Sa kanya. bounty sa akin. Sa kanya daw yung bounty. Kill niya. Oo. Enemy marked. Ganun ba? Yun o. Movement! Down ko lang, ikaw tatapos. Ako ang ano. Ayun, down na. Oh, tapusin mo na. Uy, meron pa. Tatlo pala, men. Tatlo. Kala ko mag-isa. So down na yung bounty ata eh. Your teammates in the gulag. Uy, down yung gino. If they survive, they can redeploy. Nasa taas siya? Your teammates Nasa in the baba gulag. sila, men. If they survive, they can redeploy. Dito ba yung bounty? Sayang, tinuluyan ko na sana yun. Enemy UAV overhead. Ah! Tama lang yan. Natry ko yung isa eh. Nakadapa lang yan eh. Parehas kami ng skin. You're in the gulag. Nakaitim. Find your Oo. own redeployment. Tatlo sila. Time for a bit of RGB. Kaya nga eh. Get yourself sorted. You're up next. Dalawa na lang. Hanapin natin yun. Naka-activate pa rin yung bounty eh.
Mawawala ba yung visa ng bounty To pag the ano? front line. You lose, your fight is over. Wala na ata eh. Ano ba ba? Sort them Wala out naman. and capture the objective. Reactivate na yung bounty. Saan yung bounty sa baba? Got your ass kicked in Uy, that one. We're saan sending yan? you back to base. Ang galing magtago ang puto. Your team can still buy your release. Sila ata yun eh. Vendor marked. Nice. Movement! Located a bounty contract. Movement! Disregard that. Movement! Copy. Vendor marked. Tao dyan sa bus station. Dito. Vendor marked. Oh, thank you. Buy station identified. Loadout na ba kayo? Tara. I'm driving. May bumili dyan ah. Meron. Never mind. Karoskin. Coordinates marked. Aid station marked. Naka-rose skin? Oo. Karoskin na Ay, black. bilhin muna kita pala. Wala ka na palang gulog, ano? Kasi ano? Pili tapos bili nga UAV. Hanapin natin yan. Request recon flyover. UAV entering the AO. Tumakbo. Bilis na wala. Wala siya kakampi. Solo flight siya. Andun, oh. Sa may, ano? Dito. Moving. Ito. Ay, papabaya ata eh. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. SMG here. Patay ka nga. Yun. In the area. Yan. Friendly loadout drop on the way. Nasa baba lang siya. Tumakbo eh. Dropping into the AO. Ayun o. Ah, dito. Puta, dalawang puta. Ah, dalawa dito. Dami pala nila. Crack one. Dami. Tatlo men, tatlo. Kaloadout na.
Loadout na yan. Oh, may isa sa taas eh. Hmm. Time, but we'll settle the score. Loadout sila. Naka-ghost yung iba eh. Kaya nga eh. Sa ano pare? Wala na si ano. Wala na si Agent. Oh. Nag-last game na yata siya. Hmm. Cold War si ano eh. Si Sponic. Wala si Papa. Off. Oh, wala. Online sila magkay kanina eh. Sila Ikaw. Maaga sila eh. Aga sila naglaro. Kaya nga eh. Maaga sila nag-start. Hmm. Ang laban yata Lakers bukas eh. Hmm. Kawawa yung Golden State kanina, men. Hindi ko napanood. Yung Sino lamang. laban? Dallas. Naka 37 yata siya eh. Luka eh. Luka. 39 points. Yeah, 37. Ano kanina eh. Ano yun? Tingnan ko. Hindi nakagawa si Hmm. si Curry. Laro si Corey, men. Hindi nakagawa. Ano kanina eh. Malas. Nakalaro siya. Hindi siya nakano. Kagalaw ng galaw. Minsan swerte. Lamang ng ano eh. 30. Damn. Tsaka si Luka. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostiles in the area. Watch the skies. Tak na siguro eh. Anong sniper to? Ta? Tondra Oh. to. Tundra? Tondra. Parang Parang Toyo. aon lang. Hostile dropping Parang into the Toyota area. Tundra, Watch no? the skies. Kaya nga eh. Sa likod ko pala. Ang hirap TMR. itama. Warm-up's done. Time to kick this off. Recoil. Battle Royale. Mark a Ang drop point for your downloads. team. You'll lead 'em in. Dito. Does anyone need Be this? advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Buka rin ah. Meron? Punta siya sa Intel. May isa. Hostile. Hostile operator. Friendly. All right, lads, let's get it done. Objective is to eliminate the bounty target. Oh Uy. shit. Ilan yan? Marking weight. Dalawa. Akala ko isa lang yun eh.
Ay, Oh my god. Target locked. Teammates done it. Wow. They're returning to base. You be kidding me. All that's left. Get it done. ay! One shot ako nun ah. Sa taas mo, men. May back sa taas mo. Hindi ko na, ano, hindi ko na, hindi ko natamaan yung truck kanina eh. Rarakit launcher ko. Meron pa dun, men, sa taas box. Eh, Oh, may pili naman ka na. station pala dyan. Thank you. Baka balikan ko kayo dyan, tangin na. Napatay ko lang yung isa eh. Kalaban nata siya eh. Coming. Down. Dito? Oh, Dito? sa taas. Oh. Down na siya. Sige, sige, sige. Nag-give up eh. Gusto mo ng LMG? Sige lang. Kunin ko yung baril niya. May extra dito eh. Dalawa na yung LMG ko eh. Oo. Coordinates marked. LMG. May box pa naman dito eh. Patayin natin yung bounty. Ayun, nasa kabila. Ay tayong... Yung bounty, ayun o. Ayun o. Dalawa. Hostile. Dalawa? May sniper ka dyan? Oo. Akong bahala. Hindi pumatay sa akin eh. Ay! Patay ako. Meron ba dyan? Nasa baba. Yung nasa baba rin. Ay, dito. Puta Ay, sila. na. Ilan? Isa. Ano nangyari yan? You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Dalawa, men. Ay, dalawa ba? Oo, dalawa. Isa lang yung nakita ko kanina. Yung dalawa, sila pa rin yung pumatay sa akin eh. Dalawa pa rin. Yung rose kit at yung white. We've got proper fight here. You're up next. Alis mate. na ako Get dito. ready. Loaded. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're May up, baril lang soldier. ako dun. Ubus yun. Now go sort this fucker out. Kabalikan mo kaya. We're in safe zone. Watch for enemy. Nice. Hindi kang open na. Lote dito. Dito pa rin sila. Wala bang ano dyan? Kailangan na sila. Doon na lang ako sa ano. Mill base siguro. Dito. Sige, lads. Moving. Loaded na pala dito. Ay. Request recon flyover. UAV entering the AO. Shotgun. Kaaban ako dito. Buhay ka pa pala. Kala ko wala. Matay ka na. Kaya bumagsak ako dito. Nabuhay ako. Maglulot sana ako eh. Sabi ko eh. Kaya pala eh. Akala ko umalis ka. Kala ko wala ka ng gulag. Kaya... Saan ka ba? Dito, tumakbo ako, men. Tumakbo ako. Nihiwan ko sila akong baril eh. Matay pa ako doon.
Sige lang, sige lang. Kala ako dyan. Naglulot pa naman ako ng ano, pambuhay. Tahimik dito. Parang. Copy. Pero may mga open na eh. Bounty dito. Located a bounty contract. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Ay, hunted. Ah, kinuha yung bounty. Ako pa. Oh, nandyan Kinuha yung sila. bounty dito, man. Hindi nandyan yung mga Kinuha. yan. Oh. Disregard loss. Pupunta yan sa'yo. Migurado. Enemy UAV overhead. Nag-UAV. May baby na. Tayo natin yan. Wala pang gamit. Ayaw nila eh. You know. Contact! Copy. No. Ulog ako. Ikan ako dun. Enemy UAV overhead. Daming UAV nila. Oo nga eh. Orange na. You know. Sa bato. In the area. Diyan na sa'yo. Loadout drop. Oy, loadout tayo. Bago magbakbakan. Tara. Sa baba. Tara. Gas is close. Get to the new safe zone. Dalawang box sa kanila. Copy. Tago lang ako dito. Moving. Sige lang. Bili ako UAV ah. Request recon flyover. UAV entering the AO. Nandyan na lang sila sa baba. Dito na. Sa taas ko na. Pakipin lang loads. Hindi makita. Sa taas ko. Biglang di ako makita rin. Uy! Trap ako eh. Wait lang ha. Sila. No visual. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Naka-ghost yung iba. Makita. Oh, wala. Wala eh. Dito na pala eh. Threat. Doon isa. Isa na lang kami. Caliber round. Dalawa lang sila. Patay yung isa. Losing ground. Nandun pa rin siya. Ito nang lupit ah. Swerte niya. Return to base for debrief. Mga ano sila eh. Mga Punjabi ata. Ibang team yan. Yung galing sa taas yung ano eh. Dalawang team. Ba't tayo ng isa? Hello, Opa Bart. May kasama ka? Yo, what's up? Wala bro. Wala ba? Tara, game na natin. Nakakuha na ba kayo ng win sa bago map? Oo. Oo.
Ako wala pa, bro. Oh. Ito na yun, ito na yun. Sabi ka Kaya nga, bigyan niyo ako ng win, ha? Joke lang. Ikaw ang magbibigyan ng Anong win sa gamit amin. yung ano? Anong gamit yung primary weapon ngayon? Minsan AMAX, minsan para. Aba, di ba na-nerf na yung AMAX? Hindi. Ay, Oo. ini-nerf dati. Pero iba na Ngayon naman. ba? Na-buff siya? Ah. Ako kasi bumalik ako sa kilo eh. Parang na-buff siya ng konti. Oh. Kilo. Kilo. Okay pa naman. Okay naman. Tsaka kilo. yung SMG kong gamit ngayon, yung bago, yung PPS ba yun? Ang pinapanood ko lang yung channel ni Jgad eh. Tinitingnan ko yung mga analysis niya sa mga weapon. Yan si J-God. Oh, magaling din maganin. Alas yung mga setup ko sa kanya galing eh. Yung Ogang ni-nerf din eh. Saka M13. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy dropping into the AO. Campus is Tonic. Enemy soldier incoming. Let's go! Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. I'll get us in the air. Diyan tayo. Subukan natin military. Battle Royale. Yun, sige. Set a drop point for your team, soldier. Bounty contract. Copy. Avoid the gap. Ito plan B natin. Located a bounty contract. Pwede, pwede. Wala bang ano dyan? Sa malapit? Meron. Ay, meron. May kalaban. May pupunta dito. May pupunta dito. Dito na lang tayo kay, kay Gear Oh, Zero. kay Jer Zero. Eliminate all targets in the AO. Bounty target identified. Oh my god, may bumabaril na agad. May weapon din ah. LMG Copy. here. Sige. Hunted ako kagad. May kalaban dyan ah. Binounty back ko ah. Oh, yung lapit na. Tago lang ako dito Feeling sa ko may yung ano. mga bounty, yung bounty natin, bounty din tayo. Sige. Dala ko dito. Make for target Copy. location. Wala, lumalayo. Yellow na eh. Takot. AR over here. Dalawang threat na si Jer. Malapit Copy. na. Eh, dito lang ako. Hindi nila alam nandiyan kayo eh. Oh my Yeah, god, may trap kotse. ah. Sige. Ay, kayo ang pinontery ah.
Nice. Tikan ako dun ah. May isa pa ata. Nice. Nice. Yung bounty nandito eh. Moving. Kunin ko na yung ano nila. Moving. Marking small caliber Loot. rounds. Gago, ang hirap ilabas na ito. Laki kasi eh. Kaya nga. Ito, may ano ko dito. Mag-isa na lang ah. Bounty May pa. Hindi armor. ko mag-isa na lang to. Napatay na natin yung dalawa, di ba? Marking Ay, armor. thank you, thank you. Kasama niya yung dalawa eh. Dalawa. Sana Dalawa lang team siguro ata yan. dito kanina eh. O baka Tatlong mamaya trip kasi ibang team yun. Ah, siya nga yun. Siya. Ay, hindi. Palapit ako eh. Nasa likod natin. Nasa likod natin ah. Bounty target is down. Well done. Nice. Guys, may threat pa si ano, Jersero. Andiyan Oo, dito kanina ata eh. eh. Disregard blast. Kala ko mamatay ako din. Nice. Nice one. Ay, pababa na. Iyaan muna natin man. Dodo tayo. Tara. Ay, gago, Yo, dito, meron pala kinuha yung kalaban kotse. dun. Oo. Lagi Gago, na nagulat yan ako. eh. Kaya nga. Down. Nice. Nice one, team. Hmm. Gago, may nakala ko ikaw yun, yung kumukuha ng truck, kalaban pala. Oo, kalaban. May kasama pala yun. Sneaky little bastard. Di pa team Tara, mo. loadout na muna tayo dito. Sa Tara, Mark tara. Nana store. Sneaky little bastard. Vendor marked. Palutin. Loadout drop headed your way. Ay, Gamitin ko kaya yung og ulit. Malakas kaya. pwede din, masakit pa naman din nata yun eh. Hmm. Kaso tinasa natin yung recall niya, no? Oo, tinasan. Ay, may bumili dito sa harap natin. Sa Copy. store dito. Hmm. Blue mark. Vendor marked. Nag-revive ata. Nagkotse. Ay, naipalit ko yung baril ko ang pucha. Andun Ayun sila, na. oh. Oo, nandun. Basag. Guys, stuck yan, ha? You know? I don't Disregard that blast. was good. Crack him. Enemy precision airstrike. Take cover. Bumili. Paano isa? May isa pa. Friendly UAV overhead. Down. Into the area. Nice. Watch the skies. Dropping. Dropping, guys, Meron pa. Dropping. Troops in contact. Bumaba. Low ammo ako. Nice. Sakto, naka-reload. Hiniram ko pa yung baril ng kalaban eh, para mapatay lang. Wala akong bahala. Ako rin eh. Wala nga tayong bala. Oh my god. Ito may pera. Sino Ay, walang armor kulang. dyan? May armor ba kayo? Ito. May armor ako. Dalawa extra. Hindi, okay lang. Here. Akala Catcher ko, dito. copy. Kinuha ko na. Ammo kailangan Sige. natin. Hmm. May ano ata dito na yung kuhanan ng bala. Refill station. Yan, di pa linipat Oo, na. meron ata abandon. Tinanggal na dyan.
Ah, meron pa rin. Hoy, sasakyan. May sumakay. Sakyan Copy. pa, ah. Enemies in the area. Setting charge. Frag out. Wala na akong bala. Wait. Enemy UAV overhead. Oh my god. Ay, bumili May bumili dito, bro. dito. Oo. Oh, sa likod, sa likod. Oh shit, na sniper. Sa pinanggalingan natin. Nasa... Enemies in the area. Damn. Problema lang, walang bala eh. Doon sa loob ng bahay, bro. Sige, sige. Dito rin sa akin, meron. Try ko muna mag-refill. Sige, sige. Pero filan mo dito. Refill din ako. Ang alam ko, May tao tinanggal dito eh. ah. Sa may burger. Saan, bro? May burger. Sana. Copy, copy. Uys, wala pa naman bala. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ay, bili tayo. Ammunition box. Ay, kulang. Oo pala. nga. Kulang, kulang. Kulang pa. Kulang. Uy, gago, nawala na yung refill dito. Wala na. Oo, wala na. Lipat. Ba't nyo na inalis? Sandali yung 46 meters. Dito banda, Oh, 46 shit. meters. Sniper lang ako. Yung gamit Wala. ko. Make for target location. Hindi kaya pumunta sa taas. Hanap ako ng amo ko dito sa building dito. Copy, sige. Sige. May loadout pala dun, oh. Uy, meron dito ah. Meron dyan. 23 meters, 245. Sa'yo. Bago dito siya sa hotel. Hotel 210. siya, bro, hotel. Sige. Dito na dito. Dito lang siya sa loob. nga. Wala. Sa taas siya, bro. Gago na, wala. 14 meters sa taas. Oo nga, sa akin. Taas. Sa kabila ako eh. Nawala na naman. Dito pa rin. 12 Ay, meters. gago! Doon pa na siya. Uy, crack na Dilim, dyan. di ko nakita. Sa baba Ako rin, yan? Hindi ako nakita. Baba? Dilim. Oo. Dito sa taas. Ang dilim. Yung patay na. Nice. May kasama ba? Your teammate was sent to the Wala lang. Isa. fight for a chance to redeploy. Kinuha ko muna yung baril mo ah. Sige. Your teammate was sent to the gulag. Nang bahala For a din yan. chance to redeploy. May mga Teammates box. been cleared for redeployment. Oh my god. Ako din yun. Kinabahan ako dun, ah. Biling ko lang siya nandun pa yung mga gamit niya. Copy. Hindi ko alam kung Balik ako. Hindi ko alam kung nakuha ko yung gamit Lagay niya. mo ba? Kakayanin pa yung lo? Ay, hindi. Na. Hindi na. Hindi na First kaya. wave din yan eh. Hindi na. Kaya nga. Mm. Kunin lang natin mga items natin. Hoy, may bumabaril sa akin sa likod. Wala bang ganyan, Jer? Oo. Dito banda, Salamat ka, bro, Ay, ah. dyan ba? Dito ata eh. Dito galing yung tira nila eh. Ito, ibigay ko yung baril niyo. Hindi Sige. ko alam kung kanina to eh. Ano ba yan? Gold. Ano, wala. Medyo Dito gold pa rin siya eh. sa baba. Parang kilo eh. Hindi sa akin yan. Sa akin yan, kilo. Ito, bigay ko. Kulay gold, bro. Yeah. Sa taas ako. Okay. Copy. Deploy. Oh my god, but shotgun yung nakuha ko. Bili tayo ng bahala, man. Rifle here. Wala tayong bahala. May armor ka ba, Juicero? Meron ako dito. Ito, meron pa pala. Pero rin ako dito. Nakalimutan ko armor up ang pucha. Yan ba ako meron? Pahinga akong pera, man. Bili tayo ng ano? Ito, Sakto yung pera ko. 6,000. Body armor here. 200 lang bag ko, ah. Yung ano ko ang hindi ko mahanap yung baril ko. Saan ko Isang iniwan? 100 lang yun sa akin. Saan pala yung bumaril sa'yo kanina? Ito nawala. Nakita ko rin. Doon sa Dito, dito. may pin niya, no? Ni Daily Flight kanina. Dito ko na naglag, man. Copy.
Ah, Isa lang ata yun eh. asan ba siya? Sa loob. Sa taas siya, no? Sa taas, oh. Sa taas daw, sa Di mo na bubong. kung... si Daily Flight lang ata naka-sniper sa atin, no? Naka-sniper ako. Oo. Oh, copy. Sige, sige. Di kalote dito ah. Diyan lang Ay, siya oh, bro. Feeling ko mag-isa to. Enemies in the area! Enemies in the area! Disregard last. Dito lang ako sa Sa taas loob to, bro. Hindi, sa kabila, feeling ko. dito. Dito sa building na to, sa orange. Wala dyan. Mga sa orange. Disregard last. Kung hindi delayed ah. Yun lang. Gas is inbound. Nice. Safe zone. Patay niyo na? Patay niyo? Uy, gago. Ang dami nila, bro. Saan? Pamark lang? Sa baba ko Uy, na. Sa dito, baba ko dito. na, bro. Someone came through here. Copy. Ilan yan? Dalawa. Sa baba. Ay, dyan na. Sa likod. Oh, shit. Ang bilis nila. Okay. Undetectable sa ano, no? Naka-ghost sa ata sila. Bilis. Oo, ano ka ghost? Survive and you can redeploy. Pero nag-UAV naman tayo bago tayo pumunta doon. Eh. Nice to. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Uy! Yun, Tangin na nasa taas ng puta. The enemy took that one. Parang Batman eh. Finish the job. Tignan natin kung may sasama tayong isa. Sandali, may invite akong isa. Ah, sige. Sige. Oras na. Uy. Anong oras na? May sayang defect ka pa pala. Ano yan? Soundboard ba yung tawag dun? Gamit kong voice mode lang. Libre. Yung libreng ano lang. Ayaw kong magbayad para sa mga ganyan. Hello. Back to normal. Ayaw niya. Ano kasi, ano? Yan na. Yun. Hello. Pabuhat. Lods. Yan, nagbubuhat talaga yan. Yun. Thank you. Advance. Pati daw yung Krieg, ano eh, binaf siya eh. Greg. Binagsak yung... Yung Krieg 6. Yung ano na eh, yung FFR. Lakas pa din yun ah. It's a fire rate. Gamit ko ngayon eh. Copy. Wek. Uy, may watch. Bago akong watch na unlock FFR. Vehicle. Customization.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hindi abot ang puta. Lakas mo yun. Enemy dropping. I'm driving. Done warming up. Stand by for deployment to a war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Let's go! May isa. Dalawa pala. Mover spotted. Saan na yan? To work. Friendly UAV overhead. Sumakay pa ah. Oh Ang shit, gago. talikod. Dami. Grounded ako. Sakay na lang, sakay. Enemies in the area! Dito man. Nice. Dalawa yan. Sa bus station. Sa open ng... Pinagtayagan. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Swerte naman nun. Uy, gago! Fight's kicking off. Gago, man. May nagano. You can always have a go at these bastards while you wait. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Dalawa na yung nasagasaan ko dun, ha? Nice. Try ko muna sa bahay dito. You're up next. Well, tago ka muna, well. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Kick their ass. Stand by for redeployment. Ganda. SMG. Nilipad na naman ang isip ko. Sustaining fire. Meron dyan sa'yo, Jer. I don't Dito. Ay, tagya lang yan. Dalawa. Meron sa buy station. Bumibili eh. Copy. Copy. Wala naman akong bata. Kala ko tahimik dito. Dami. coordinates marked. Pwede yata. Dalawang team yata. Oh. Marking armor. I need. Down one. Nice. Nice. Pamark lang? Nice. Natuluyan.
Ipon Tinutuluyan lang mo. akong pera para kay ano. Tuluyan ko. Thank Parang you. doon sa matay. Nice, nice. Oh, meron pa. Pa doon. Meron pa. Kalodot na yan ah. I'll drive. Dito siya kanina eh. Baka pumunta hangar. Thank you, thank you. Fuck it, I'll drive. Nandun siya. Get to the safe zone. Disregard blast. Fuck it, I'll drive. Di ko mapin ng pucha. Blast. Yun. Contact. May parating ding truck. Vehicle here. Sige, sige. Pati na. Ay, binili sila ah. Yan sila. Oo. Oo. Copy. Tatlo at dalawa. Ang dami nila. Tatlo bro. Okay. Sa loob, sa labas. Labas. Fuck it, I'll drive. Crack ng isa. Sa labas. Ano, low ammo pala to. Dito rin meron. Mover Nice. spotted. Nice. Ito pa lang yun ah. Meron pa sa... Meron pa dito sa loob. Mover spotted. Ewig. Nice. Wala na. Meron pa? Ay hindi. Si ano pala yun. Oh. It's a prank. Ikaw ba? Pera. Sige. Cash on the ground. So, 200 oh. Uy, kulang pa tayo. Jollibee. Kuya ka lang ng armor? Wala na. Okay na, dyan na ka. Marine na ako. Armor. Armor dito. Thank you. I'll take. Marking armor. Sige, san? Para may spare ako. Thanks. Tagging supplies. Tot na nga ako. Ay. I found this if you need it. I'll drive. Palakasan ito. Tinan mo to. Tang. Kunin ko na ata itong Recon eh. Para may pera tayo. Move to the next Naglaro na ang pucha. Tara, loadot. Tara. Doon na lang sa kanina na. Sige. Satchel dito. Chill ba yan? Kunin ko nga. Oo. I'll drive. Ilog na pala. Uy bro, yung ano pala, first circle pala no? Per circle. Dinala ko lang Sakay tong truck. Marking rendezvous here. Just in case. Ito na lang, dinala mo. Gago, hindi ko makuha yung ano. Maglolodo tayo. Doon na tayo siguro sa pangalawang ano. Oo. Pangalawang buy station. Sige. Sayang, di pa lute dito. Circle. Oo nga eh, sir. Tayo dito. Sige. Loob ba ng ano yan? Circle. Okay, tama. Sorry dito. Uy, may libre Oh, may din. loadot oh. Uy, Kalaban doon. Saan yun? Sa kanila yung isang loadout. Oo. Ito, pera. parang sa taas eh. Nag-loadout na rin dito. Nag-loadout din dito. Dito banda yun. Dito. Sa blue. Going in. Loadout drop headed your way.
Abot tayo. Kunin ko yung truck. Dito na. Sa akin. Ah, Uy, yan na. Friendly UAV overhead. Be advised, friendly precision airstrike inbound. down. Saan ang low mo agad? Yoko. Oh shit. Armoring lang. Makan pa ako. Ito sa akin, sa likod ko. Sa likod ko naman. Diyan. Oh, shit. Ito lang yan. Dito. Patayin mo na ito, men. Dire-record mo yan. Down isa. Oy, shit. Sa likod. Uy, gago. Uy, sa likod. Meron sa likod. Punta ako sa Saan ba kabila. tayo, bro? Parang Dito yata sa bahay. Dito sa may... Dito. Diyan. Ay, meron pa pala dun. Dito. Meron pa sa likod kanina eh. Kita mo nga kung saan? Di ko. Supply choppers inbound. Nandito ka, alam ko nandito kanina eh. Punta ka dito. Marking waypoint. Pero sa orange. Hindi ko sure, pero yung bumabaril kanina, Waypoint. yan yung huling spot Kailangan dito. na. Traka. Alis. Binaril. Sana. Tayo. Salt mine. Revive dito. Sweet salt of mine. have what you need. Di ba looted dito? Armor's here. Body ammo here. Kaya pwede na. Ay, satchel. Saan yan? Sa yan. Third Meron floor. dito, may kalaban dito. Saan? Sa loob ng warehouse. Sabay? Oo, sa green. Green mark. Taas baba. Hindi ko alam kung saan sila. Sa ano, kung di ko alam, taas o baba. Wala ba ibang ano dyan, buy station? Dito. Marking aid station. Or dito ba? Marking aid station. Kanan, naipalit ko pa yung baril ko. Meron ba? Pero- Wala naman, no? Wala. Wala. Yeah, move it. Cash on the ground. That's on my left. Never mind. Disregard. Ay, naipalit ko yung baril ko. Puta. Yes, I need it. May kalaban dito. Hostile operator. Ay, yung bounty kunin ko na lang. Silang kalaban. Dito pala, Sa baba dito. meron din. Ayun. Dito. Sa baba Down. meron. Bilis pa lang. Never mind. Dito meron. Ay, wag po. Dalawang team yan, men. Kayan sila Down dito. yun, Down yung Dito, bumaba meron natin. Meron pa sa right side. Down uli. Hostile. Nice. Doon na to. Tuluyan ko na to, Ay, di ako nabutan. Sana lang yan natin. Down na. Meron dito banda kanina. Di ko sure kung saan.
or lose it. Pero kayo doon. Kailangan sa may truck. Oo, pati. Pero kayo sa bangkay niyo. Grabe ko yun. Thank you. Laking antena nito ah. Alright. Ground. Walang baril. Your teammate's done in. Pahingin ako pera. Lods. Sige, sige. Ano? Ay! Diyan ka pala. Ah, hindi naabot. Hindi naabot. Dito na lang sa baba. Stage may tao. Vendor marked. Tao Ito, pala. bigay ko na lang pera Never dito. mind. Tao sa village. Sige. Enemy UAV overhead. Vendor marked. Never mind. Pistol, pistol. Pas ah. Wala kang baril? Vendor marked. Wala pa. Ito, meron na. Nakapulot ako. Wala kang baril? Nakapulot ako. Pistol oh. Double pistol dito. Ah, dual Meron pistol? Sa stadium isa. Oh Dalawa. shit. Dalawa. Nasa ano yata eh. Crane yata Baka eh. mga glitch yan, man. Parang nasa gitna eh. Glitch yan. Nasaan mas gitna? Ah, okay. Glitch nga. Binabaril na tayo. Meron siyang kalaban Babahatan eh. natin eh. Ito baba. Merong namatay dito. Tactical grenade. Copy. Over here. Taas? Yan. Ah, doon oh. Yan oh. Oh. Down, down. Nice. Pili ako ah. Sayan ko lang. Baka may pambuhay. Pinabaril siya dito eh. Moving up. Nakabibili. Pili ako dito. Vendor marked. Kalaban sa may ano ah. Buy station. Hacker man, hacker. Huwag kayo, hacker. Maraming hacker Cheater dyan man, eh. huwag No? kayo dyan. Umalis na kayo man. Cheater, cheater ha. Umalis na kayo dyan, cheater. Wipe yung isa. Man, Ano, nasa si... baba niya man. Nasa baba siya. Get to the new safe Underneath niya man. Alis na kayo dyan. Ano yun, Umalis see-through? na kayo dyan man. Ikot ako. Oo, baka. Nasa station siya. Sa ilalim ng station. Station. Ikot ako sa kanila. Ah, may extra vision na naman. Oo. Pinatay niya ako sa baba eh. O, ganun din yung ano. Yun yata yung re-record ko eh. Kanina. Ganun eh. Yung kanina. Oo, kanina. Oo. May glitch tong ano eh, stadium eh. Down isa. Kaya nga eh. Ganun yata yun eh. Enemy UAV overhead. Sa may station ah. Dito. May isa Dito pa. siya sa station. Oo nga. Nandiyan siya, walang iya. Yan din yung pumatay sa akin. Dito makikita ka dito. Ayan, cheese. Moving. Kita ko. Disregard last. Teammates in the gulag. Ayan. If they survive, they can redeploy. Naka-loadout yung mga yun. May... Oo. Tayo Oo. maglalabas. Gas is inbound. Your teammate got a Hey. proper sorting. Ayang. Sending them home. Dito ka nakikita, makikita ka sa ilalim eh. Get to the Kanan na lang siguro tayo, no?
dito. Moving. Iwas tayo sa hacker. Wala tayong laban sa hacker dyan. Grabe. Nakatra ako. Uy! May pababa. Libre kill. Pera. Libre kill. Delivery boy lang pala yun. Yun pa. Pwede na. Saan ba yung station? Wala pa yun. Aid station over here. Pinagago, naka-loadout. And naka-loadout yun. Uy! Meron na pala sa likod natin. Meron sa Sa likod. Uy! Uy! Nagulat ako puta! Taas mo yun. Yung kasama nung pinatay nyo. Hacker yata ito eh. Sabihin nyo lang pag gusto. Pag babak ko ah. Sige, sige. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Simoy na nga. Tayo. Boneyard. Goal? Okay. We should drop there. Scavenger hunter. Location. Need a trolley. Moving. Disregard last. Bounty contract here. Disregard last. Bongyard. Dami ah. Wala nang atrasan ah. Bangte na. Dami. Magkasabay ako. Oh my god. Tanginan, dali pa ako nito. Ilan ginger? Ilan dyan? Isa. Motherfucker, bitch. Down him? May dropping. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Okay na. Press on. Tinong walang armor. Always have a go at these bastards while you're waiting. Armor dito. Choice words will smash their mugs with a well-placed start. Armor.
Meron sa loob. Dito. May bumasag dito, Wak. Laban din ako dito eh. Kaya, dami. Fight's kicking on. You're up next, mate. Get ready. Ayun o. Dito. Down. Nice. Win here and you return to the front line. May chopper Lose, the dito, Wak, fight oh. is over. Sarap pa rin Isa eh. dito. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Pushing ako. Crack him. Taas. Looking a little worse for Meron pa third party. heading back to base. Down. Dami dito rin. Taas pa rin pala. Oh my god. Ah, Bro, ang meron pa dami isa. nila. Still by your release. Naka-shotgun. Ang iya yun. Nabuhay na yung na-down na isa. Namomay siya, no? Si Wak. Hmm? Shotgun. Ganja. Ganja. Yo, Buda. sarap yan. Ganun si Wak kanina eh. Lagi yung namamatay sa shotgun. Oo nga, no, malakas shotgun yan eh. Hmm. Solid. Balik yata yung jack ngayon eh, jack 12. Ano? Namatay pa ako dun? Oh my god. Layo. Saan tayo? Saan ba kayo? Dito kami malapit sa lumber. Mag-number na lang kayo. Sige. Located a bounty contract. Kaya ito. Breaker. O kaya yung isa sa inyo, ano, mag-bounty, yung isa mag-loot. Bounty. Pwede yung Raycon? Sige na lang, sige. Oo, pwede din. Ringo na lang. Pulutin ata dito eh. I'm Dito. moving. Sige pa. Magpas. Buhay na tayo isa. Ako sa shop. Sige. Dalawa na pala. Buhay na naman ako. Paluti dito ah. Loadout. Sakto. May, ang tawag doon? Sa ATV. May tao. Bumaba siya. Oh shit. Dito sa akin. Ilan? Hindi ko alam yun. Ano? Ay, nakakarata. Ayan na, sarap. Oo. Naka-loadout na yan. Basag. Nice. Isa pa. Down. What the f... Nice. Dali ako. Meron pa sa likod eh ba? Inuha pa yung pera. Ubus na ba? Dalawa na, patay na. Meron pa sa likod. Meron pa. Meron pa? Sino yung nagtapon ng ano? Ay, Oh. Tangi. Uy, gag! Ayun, yun lang pumatay sa akin. Pa pala.
Bilis na. Break down. Hindi na. Nagda-drive ako na headshot ako agad. Bilis nun ah. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Uy! Gulat ako. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ako rin tamo eh. Sorry. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Isang squad lang. Enemy movement. Isa lang yung sumunod. Isa siya. Oo. Okay, dalawa pa. Dalawa. Isang squad. Oo, nasa... Oo, isang spot sila. Saan banda? Dito. Military. Pa dito. Objective is to eliminate the bounty target. Pero na sa taas. What's that operate? Eliminate all targets in the AO. Tay. PC na naman ako. PC. Sino? Ay, wala. Akala ko DC ako. Copy? Doon, Ang bilis na na, hindi ko napansin. kaya Lumilipad na naman ang isip ko. Oh. Hindi. Taka pa dito. Meron pa sa taas. dalawa dito sa taas. Oo. Ang bala. Copy, sir. Gulag. Survive and you can redeploy. Iniwan yung isa. Return to the front line. But if
You're Nasa iyo, done. Blue. Reloading lang. Time to Ayun earn na. your freedom, soldier. Meron pa Sorry. dito sa taas. Dito na. Trap na to. You're heading back to base. Naglag. Meron doon ah. Oo. Not over yet. Gago, may sniper pala dun. By your release. Oo, meron pa. Meron pa sa baba. Di nun ah. Layo sa akin. Shit. Saan ba din, Wek? Yung bumaril sa'yo? Sa tower yung pumaril sa akin. Dito. There. Dito na sa akin. Cancel my loss. Dami. Dumami bigla. Nasa building ko. Ubus yung armor mo, Wek. Nahin mo na sila. Ubus yung armor mo, Wek. Eh ano. Tay. Tama mo lahat na store dito? Dito. Station over here. Light vehicle. Over here. Never mind. Disregard. Kaya mo sila mag-gera dun. Buhayin mo. Ay! Dapat si ano? Thank you po. Thank you. Hindi, kaya pa naman, no? Oo nga pala. Sige, Drop sige. pa na ng self star. Tama. Drop ako na money. Ano naglalag? Hell yeah. Teka lang, lakas ng lag. Hindi ko alam kung Tapos limping ko. pwede pa. Kasya pa? Ay, hindi na. Kala ko kasya pa. Kasya pa yan. Meron pa dito niyan. Walang ako dito. Gago na saan yan? O bata. Shotgun here. Ito, pwede na. Yan. Pwede na, tara. Pawanan ko na yung pera ko dito. Copy. Cash on the ground. Uy, thank you. Buhay ka na. Diba? Kasi Ay. lumilipad yung isip niya kanina eh. Gusto niyo mag-king ako? Ang loadout. Pwede din. Ayan. Pwede rin. Na lang no. Sa baba ka pala.
been marked as a high-value target. Keep protected. Ganda. Ang lupit naman ng skin nito. Lupit nito yung brutalizer shotgun. Ganda ng Hindi tayo skin. mag-loadout wala oh. Oo. Sige, sige. Tama dyan. Loadout drop headed your way. Oh, mayroon loadout. Libre. Pinakinggan yung ano. Pinakinggan yung ano, panalangin. Tapos mag-ghost try doon ano. Ammunition box ako. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pera. Cash on the ground. Bibili kayo ng loadout. Oh, loadout. Ghost, sige, sige. Tagging supplies. Loadout drop headed your way. Parang iba akong tayo mamaya. Makakaabot pa tayo doon. Spotted a care package. Ay, iba yung nakuha ko. Enemy UAV overhead. Angin. Nag-wait. Meron sniper sa taas. Abal Sa- Banda Purple? dito. Ayun oh. Lima Charlie. Ayun, bundok. Broken. Broken yun. Copy. Diyan na yung gas. Kaliwa siguro tayo. Ay, kanan kayo? Sige, sige. Sunod ako. Ay, may cover. May building. Kanan. Ito tayo para may cover. Moving. Disregard last. Tayo pala. Higit-kit daw tayo. Dito tayo sa baba oh. Most wanted target survived. Good job. Nice, may pera tayo. Ang bilis naman. First wave ba to? Hindi. Ay, Second wave na to. Ah, may bigat lang baril siguro. Meron kayong plates extra. Ano pala akong plates. dito Dito. meron. Thank you. Tara, ganoon na muna tayo. Yan na pala. Da. Pasok din yan, meron galing airport. Pasasakyan. Copy. Request recon flyover. Yan sila. entering the AO. Ay, Enemy on that vehicle. tangina, nai-snipe ako. Hindi ko alam kung saan. Din sa taas. Na-drop mo na yung armor? Never mind. Hindi ko lang nabutan. Eto. Oh shit. Meron pa ako dito dyan. Tutulungan. Ah, RTV for resupply. Hindi ka abot dyan. Ito dyan. maabot na, maabot. Teka pang armor, Bert. Tingko. Oh shit. Wala ka ginang snipe ta. Down. Nice. Nice. Dami, tuloy yan.
Non-stop running to. Sakyan sa baba. Sa taas. Papayat na ng mga... Wala na. Ayun o. May bumabaril kanina eh. Contact. Naka ano. Target location. Baba yan. Sigurado. Ito muna sumilip. Nasa open? Pa nga. Bumaba ah. Ay, Copy. nagko-cross yata. Ano? Enemy UAV Meron pa rin sa taas. Shit. Ah, dali ako. Isang sniper na. Saan yan? Sa may Sniper, dun sa pin. dun. Sa green and orange. Meron pa rin sa taas ah. Tatalon na. Palun sa left Trapa side ka na. natin. gas is moving in. Ay, dami. Zone located. Trapa. Dito. Broken. Meron sa likod. Eliminated yung isa. Meron sa likod, ha? Meron pa dyan, Bart? Oo, meron sa akin. Uy. Di natin napansin yung sa taas. Bumaba na pala siya. Tumalon sa left side eh. Andiyan sa rooftop. Saan, Bart? Dun sa may... Yeah. Nakatawa ko kanina. Saan yun? Harap top. Nasa roof. Kaya ako dun. Lakas ng baril na. Oo nga eh. Ubus agad plate. Anong baril yun? Ano? Ito rin nakita. Tunog ka. Nice. Hindi ka pa niya natamaan kanina. Wala bang ano. Oh my god, well. Ano diskarte natin dito? Ayan. Are. Lit na yung circle. Bahala. Be advised, your teammate has advanced to the high value zone. Keep them secure. Two minutes? Anong gagawin sa 2 minutes? Kaya ng kalaban. Ah, nagra-rush na sila. Hoy, sumakay. Gago. Sige, sakay ka. Sakay ka, gago. Paano? Baba. Wala naman. Dun sa may likod. Shit ka dyan. Matay ka dun. Oo. Pistol na po. Hindi wag, ganun diba dati wag sasakay ka sa likod agad ka matay. Pag umaandar yata eh. Pag umaandar, na sumakay siya. Last game ako din. Last game ako. Gilad. Last game na din ako. Pasok pa bukas din eh. Kailangan manalo na to.
Apat oras na natulog eh. Tapos gising na naman. Yalas. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. Ay, level yung battle pass mo work? Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Now we do this for real. Tara, tara. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Scavenger contract located. Kahit anong mangyari. Hindi yan. May kumuha dito. Enemy soldier Alis, incoming. alis. Yan. Supply box identified. Marking location now. Eliminate all targets in the AO. Setting Claymore! Kalaban dito. Parang may tao dyan ah. Oo nga eh. Nakita ko dyan eh. Copy. Meron. Ba? Yan o. Kanan. Team wipe. Likod. May ibang team pack. Saan yun? Sa taas dito. Sa taas. Sa taas pala. Tambay lang. Relay to the gulag. If they survive, they can redeploy. Contact! Safe ako dito. Pero mas taas ah. Sa taas nga sila. Nasa labas ako, Lods. Ay, sa labas ka? Oo. I've got you! Punta kami dyan. Kuha lang ako baril dito. Shit. Armor lang talaga. Walang baril ng pocha.
dito. Hostiles have already cleaned the place out. May tao pa dyan, men. Sa akin wala na. Revive ko na. Enemy dropping into the AO. Nice. Dropping. Copy. Saan nag-drop? Parang Makita. Objectives updated. Move to the next location. Be advised, your Andito, teammates got dalawa. their ass kicked. They're RTB at this time. Sa'yo? sa kanan mo, green. Uy, dito. Puta, nandito na pala. Be advised, friendly position in front. Delayed yung ano. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Mili. There's a fight kicking in. You're up next, mate. Get ready. Dalawa ata sila. Tatlo. You win this fight, Pinili you yung isa. return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Reto na sila. Ang ina, down pa ako dun. Uy, gago. Anong barrel na? Wala. Sakit. Pero lang. Game 16. 16. Nandun pa rin. Naglo-loadout na sila. Oo, tatlo yan yan. Moving. Head station up. Moving. Teammate has been cleared for redeployment. Nandiyan pa sila. Naglo-loadout. Copy. Loot na lang nga dito sa may ano. Your teammate got their ass kicked. On my way. Ay, Salt da- mine. Be at this time. Dotted na rin. Ito, ang ganda ng ano na to. Skin eh. Sana malakas. Mm. Kung gaano kaganda eh. Pera dito na. Ay, pwede na. Ay. Walang buy station ng pucha. May pera, walang buy station. Hinga yan ah. Ako na bibili. Kung gusto mo. Drop mo na lang yung ano. Para ano. Sabay Tuloy-tuloy naman ka. tayo. Ah, sige, sige. Ako na lang bibili. Sabay na lang tayo. Linipat din yung bilihan dyan ah. Under construction pa no? Kaya nga eh. Ang loadout na lang. Mayor.
Body ammo here. Marking armor. Loadout drop heading your way. Uy. Go up. Lang. Isa lang. Gas is closing. Get to the new safe zone. Contract failed. Stand down. Pero, Gusto yung ammunition, bili ako. Sige, Pwede sige. din. meron kung meron. Tayo. Objective is to eliminate the bounty target. Uy, hindi ako na pala kayo eh. Ito, pang UAV. Does anyone need this? Ito. Spotted some cash. Plunder cash here. Saan ba yung gitna? Ay, oo. Bounty na, sulit natin. Gusto yung mamundok tayo? O gusto Naka-chopper, yung dumaan sa gitna? Kayo. Sa gilid-gilid. Armor, tumalon. Contact. Gusto yung dumaan dyan eh. Sa taas. Ah, Mighty Eagles, disregard last. tago dun. Gas is moving. Sweet salt of mine. I can drive. Friendly UAV overhead. Body armor here. Loaded. Meron dito, oh. Saan? Orange? Okay. Purple mark. Lima Charlie, moving. Sa bahay? Hindi, bumaba na. Ah. Sana. Ammunition box ako. Does anyone need this? Enemy soldier incoming. Incoming. Dito. Kanina eh. Enemies in the area. Wala ba dyan? Oo. Tayo. Oo nga, no? Alright, scrub the contract. Tayo na. Hindi pa. Tablon na. Team wipe. Enemy supply choppers Kalabang ka dyan, Bert. Come out and secure the cargo. Patay na. Saan yun? I found this if you need it. Wala na yung bounty work. Ano? Kuha ko. Uy, May kalabang ka? ay yung Yung chopper. chopper. Helo located. Palutit ng mga to. Bounty target
Anong plano? Dami ng pera. Oh. Self-rev. I'll drive. Be advised, enemy team is tracking your location. Gas is inbound, marking new safe zone. Vendor marked. Anong kailangan natin? Natin, no? Heading this way. Bili ako UAV na lang. Ammunition box ako. Kailangan niya. Okay pa ako. Request recon flyover. UAV entering the AO. Ano yung ping na, Ay, dalawang na peraso. ano? Purple yung bounty sa bangko. Ay, ba? Dalawang team. Gas is moving. Meron din sa left side. Dalawang peraso. Ewan ko lang. Bounty target is down. Buy sila. Go na. Third party. Meron sa buy Long station. team na dyan. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Bumaba. Enemies in the area. Chopper ah. Enemy helo. Ayun o. Revive sila. In contact. Oh my god, nandun pala. Ilan? Isa lang, isa lang. Dalawa dito. Dalawa. It's all up to you now. Go for the win. Takbo. Sa loob sila. First floor. Nag-change direction na lang. Runs. Ang kanina dito eh. Kalaban pa sa bus station. Tangin lang yan. Meron dyan men, sa right mo. Labas na. Enemy UAV overhead. Yan oh. Uy! Meron pa sa Ang kanila. dami pala. Dami. Tangin namin yan. Ang dami. Dami men. Isa lang? Putang lang yan. Lang. Isang GG lang. team. Isang team pala. Isang team. Sige lang. Thank you. Bukas ulit. Thank you. Sige. Head to target location.
shout out kay Wonderlie, Mrs. Lai from UK. Thank you for the share. High box identified. Marking location now. Get back, mate. Eliminate all targets in the AO. One down. On me. Trying to make my way back upstairs. Another one on my body. On the stairs. Hostile operator. Fuck. Yeah, no, we're fucked. Come hide in the closet. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns redeployment. Your teammate has entered the gulag. Oh, I shotgunned one of those assholes. Your teammate Double is handgun. redeployed. Stand I by. fucking hate guns akimbo. Your teammate has been cleared for redeployment. And then I win. God damn it. Who's still alive at guns akimbo? Anyone here? Contract updated. New objective identified. Your teammate's done in. They're returning to base. Gas is inbound. Hacking 8 station. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Come south. They basically have this shit under control. Coming from south? Yeah. Come down here. I have most of it here. Gotta protect I Alan. have- Alan's about. Yeah, I know. So come, bring him down here. Green, let's go over there. Troops in contact. Good, let's go to blue. I have thermals and claymores. Moving. Oh, they're here. I saw that fucker drop too. Fuck. One headshot. Listen up, soldier. And the Win the chopper. area, return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. That's an organized squad. Worse for wear. You're heading back to base. Your team can still buy you back if they have the cash.
Dashed. Uy, nangyari? Jajakan nag-invite. Join ako doon. Ah, sige, sige. Ayan. Enzo, si Green. Jer, si Green. Yo bro, sige, sige. Yo. Balita, balita. Kalaro na ata kita naman. dati. Bago-bago. Go. Ganda ng pwesto natin kanina ron, brother. Oo. Ang ganda yan. Ganda rin nagkakahiwalay minsan eh, no? Ah, totoo. Body-body lang. Dapat iiwan ko na si Frosty kanina. Buti hindi mo iniwan na. Nasa kanya airstrike, pre. Nung na-down naman ako, hindi ako nigago iniwan. Dahil ala na rin, kinakain na ako ng usok, hindi talaga ako nigago iniwan, ni-revive ako ni Gago. Kaya nung na-down si Gago, pang-iwan na eh. Kasi Ayun yung bilog. Nakonsensya naman ako. Nakatulong yung airstrike. Boss Jer, sa kalam. Balita, sir. May balita. We're holding for deployment. Now Time that no we're starting to see, warm up. long time no play. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch. Thank you for the like, Jean Leonardo P. Domingo. Wash out. Wash out, wash out. Shout, shout. Wash out, wash out. To all the viewers of Year Zero. Battle Royale. Feel free to send some stars. 500 stars. Malata yung 500 stars na yun. Magkano ba isang stars? Magkano ba isang stars? Yeah. Penny. Yung sa akin, penny lang. Okay. Isang sentimo lang. Yung 1 star. Oh. Saan tayo dyan? Ay, saan ba tayo? Malayo o malapit? Bounty. Ay, marami na. Wala ka kaliwa. Napush na yan. Mga malapit. Pero na rin. Nasa baba na isa eh. Pre, marami dyan, Jer. Ano ba? Ayun na, kinapa ka na. Bulagta, Jer. Ako na. Meron dyan ah. Nasanay na ako dyan. Bo. Survive. Redeploy. Tapan na rin dito.
Dito tayo. Here we go. Get ready to fight. You're next. Dami rito. You win this fight and you return to the Ako front pa pa. line. Kaya If you hinanting ako ng lose, isa you're eh. done here. Baka may kalaban Oo, din di ako dito. tinigilan Ito ng na. isa po. Let's go, soldier. Ay! It's not over yet. Unang bagsak, gulag kaagad. Contact! Contact! Throwing grenade! Uy. Contact! Contact! May dalawa dun. Dami. Does anyone want it? I've got a vehicle. Ano ka pala chopper? O tama. Dati. Take the controls. Take the controls. Thank you, sir. Does anyone want this? Pare, kunin ko ulit to ah. Galap. Ay, bobo. Nakuha. Ang looted dito, pare. Dito ka na lang. Nakuha yung bounty. Sinusuntok. Hindi, kaya nang bilhin. Kaya nang bumili isa. Sige, sige, sige. 98 players na lang. Ganda yung gas. Wow, kukunti na lang. Eh, yung gas, men.
Tangina. Buti, nasa amin. Ayun nga, putang ina. Gas, yung gas. Gas. Saka ba? Sige, sige lang. Nakasakay na. Dito, pwede bilhin natin isa. May ganapan ah. Buy station identified. Disregard that. Buy station identified. Ah, dyan na lang. Scout ko lang. Ayun, may bumaba. Kalaban dyan, ah. Sabay. Disregard my last. Lalaban. Going this way. Saan ka? Saka na. Dito? Sige. Ay, wag dito. May sniper. Ang putang na. Oh, may naglalaban. Dyan. Ano lang? Buy station identified. Okay. Kalaban si Bebe. Going this way. Si Pinnaltog. Abilin mo natin isa. Hey, I'm Stevie Mackey. Pre. Copy cash drop. Throwing smoke. Kulang. Kulang tayong loadout. Tara. I'll take Kaya nang bilhin. Pera. Kaya nang bilhin. Drop ko man ya. Okay. Kaya ko yung dito. Nice. Found us a bird. I'll drive. Gracias. I'll run along. Gagi may tao. May tao? May tao, may hilo. Dalawang ano. Bak. Gas is inbound. Sa iba dyan, sa iba. Ayun, nakalaban. Tangin na basag ako. Pwede natin mamatay. Hindi kami penta. Uy, sa likod. Okay. Hindi tayo lagi namamatay. May fight station dapat. Papakiano ng content. Ibagsak ng helicopter sa kanila. Tangin, bigla sumilip eh. Just so you know that, there's one here. Hindi na kaya, brother, sorry. Yan, kaya. Guys. Pwede silip para yun. Pwede silip rin. Hindi ko alam kung saan galing kalabas. Bubulag ka, mabubulag. Beat them down or capture the objective. Imposible naman yan. Hacker yan. Your team can pay for your release if they have the money. Buhayin mo muna siya.
There's an aid station. Bit of body armor here. Thank you. That's it sa akin. Next objective located. Gas is inbound. Friendly drop bag headed your way. Uy, may loadout ah. Primary objective accomplished. All Bit supply of body boxes armor found. here. Sergio, saan? Nice, nice, nice. Allied UAV overhead. Mukhang tao. Pero, Medyo malayo sa circle. doon dito. Target sighted. Kaya walang tao. Meron lang O, king. refill muna tayo. Police station. Meron lang king dun sa may ano. I understand. May kanan. Sige, sige. Refill tayo bala. Ay, meron sa likod natin. I'm on Gulag. this way. Here I go. Oh, X-ray spotted. Yan, nag-parachute. Mag-parachute. Parachute ba? Oh, parachute. hindi pa yung broken. Dami naman. Dami ng armor nun. Dito yung sa meron. Found armor. Found armor. Pero UAV. May 2600 ako. You're here. Might have what you need. Okay, sige. Ito. Found some mid caliber. Bit of body armor here. Dagsaan ng satchel ngayon ah. I could use that. Enemy spotted. Minsan may vest dito. Meron ako, kompleto. Sa akin sa taas. Kamlan na lang. Allied UAV overhead. Enemy juggernaut on the field. Juggernaut kagad. Dito sila lahat, oh. Moving up here. Isa lang ako sa bahay. Dalawa. Going in. Yung dalawa. Keep natin sila, punta tayo dito. Moving up Magkakampa ko here. rito. I'm moving. Scratch that. Contact. Daming pera dito, hindi naman ma-pick up eh. Stuck eh. Yun. Enemy spotted. Mamamatay na yun sa gas, mamamatay sa gas yun. Nasa'yo. Sa harapan mo, ano, green, Bogdan. Gas is closing. Get to the new safe zone. X-ray spotted. Pistol. Parang loadout ko. Punta ako dito para barrel niya.
Sige, rat-ratay mo yan, San. Wipe na. Ayun na? Oh shit, saan yan? Oh shit, Ano ko? shit. Aid station there. Check your map. Better. Dito sa akin. Nag-armor lang. Wait, ayun. Aid station there. Check your map. Broken, no? Pupush mo pa ako. Ay, sniper ah. Sniper. siya? Ano dito sa may ano? Enemies. Okay. Down. Pucha. Oh shit. Got gas moving. Okay na, patay na. Bibili lang ako. Sige. UAV insan? Saan yung bilihan? Sige, punta ko dyan. Salamat. Inbound. Rare cargo is on board. Where's that recon? Send it over. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. Kailangan mo armor. Oo. Ito. Body armor here. Ghost na ako. Kunin mo yun. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Meron dito. Right, I'm going. Cancel my last. Red, nandyan na. Pistol pa. Bumabal dun. Enemy UAV overhead. Saan tayo punta dito? I'm off this way. Pwede. Tawid na tayo kaya dito. Baka may umaabang dun eh. Saan? Sige, pin nyo. Likod. Heading out. Salubong. Gatekeep natin. Kill this mother. Nandiyan na, sarapan niya. Tatawid yan. Tago sa bato. Yung sa harap ko. Papuntang bridge. Doon lang. Diyan lang. I can fix you. Enemy UAV overhead. Ay, sniper. I can fix you. Ayaw mag-heal. Ano. Padrop nga ng plate. Shit! Oh, fuck. Imposible naman yan. Down isa. Imposible. Iwan. Hop out there. Return to base for debrief. Warm up. Ano nangyari? Siya mag-host. Try natin si ano mag-host. Naglalag ba kayo? Oo, ako naglalag ako.
Game? Yo. G. Sige. So, paging. Naliligo pa rin si Doc Deo. Oo, naliligo pa yan. Kaya na pa enjoy na buli. Magkano po sa Pokemon? Magkano po sa Pokemon? Tagal ng match ah. Nga eh. Naubos ko rin yung pagkain ko. Wala pa eh. Baka naman ubusin mo muna daw. Nakapaglaba na. Nakapagluto na. So, ganun. Kapag saing.
Yun. Sakto yun ah. Tatlo lang ata tayo maglalaban. Mas lalong mataas yung ping ko, tayo na. 400 na. Ano, pull out? Baka mag-iba rin yan. Nag-fluctuate yan di ba? Hindi. Hindi. Yun na talaga. Delay ka ba? Delay? Try natin. Try natin. Pag lagi, di bulat natin. Try mo naman. Ikaw naman mag-ano. Ikaw naman Try ko. post mamaya. Mamaya. Combo bounty. Parang pupunta dyan sa stab eh. Parang bounty na lang ata. Sige, kahit ano. Bounty. Bounty o scab. Huli na lang yung... Sabay na lang natin lahat. Kung marami dun di. Tag-isa tayo. Kung marami dun, Farmland. dito na lang. At least mamamatay yan kaagad, papatayin ng ibang team. Sa baba pa. Cool. Targets are up. Get to work. Hostile dropping into the area. Watch the stats. Pero sa'yo, Prepare to engage. Ay. Walang bari. Ayun. May bumaba sa'yo. Down. Nag-hib pa ako sa kabila. Miste. Ano yung bounty? Dito. Dami na. Reloading, tagal mag-reload yung shotgun. Ay, shotgun. Ito. Pangpatay ng bounty yan. Shotgun na yan. Taas baba yan. Yun lang, hindi ko pa napapansin. Yun nasa... Sige, pasukin ko. Sakripisyo buhay. Kunwari nabuksan yan. Malilito yan. Wala na. Walis na sa building natin. Punta sa kabila. Bubus yung loot. Ano natin sa atin dapat yan Tatlo! Dito yung taas. Okay. Putang yung tinuluyan niya pa ako. Na-down ko na yung dalawa eh. Kaya.
yung pinatay ko. Down ko sa gulag. Andiyan na.